Ayan guys, welcome back to my channel, Jawrey Car DIY Life Lessons TV. Nandito na naman po tayo sa Vios 1.3J 2012 model. Kasi ang nirereklamo po ng driver ay malakas daw po sa gasoline consumption. So usually kapag malakas po ang gasoline consumption, ang basic po niyan, syempre spark plug, then air filter. Ito kasi bagong palit yung air filter, okay naman yung spark plug nito. So ang next na titignan mo ron is yung Vvt. Bali, ang function po ng VVT is i-regulate yung mga valve depende sa needs ng engine, especially kapag pa-uphill po tayo. Siya po yung nag-regulate nun. So kapag pa-uphill kayo tapos okay naman yung spark plug nyo, okay rin yung filter nyo, okay din yung clutch nyo sa manual, ang ibig sabihin nun, VVT solenoid yung may problema nyo. Ito, Vvt variable valve timing. Andito po siya. Ituturo ko lang po saan yung location ng mga parts na lilinisin natin. Pero yung video, isa-isahin ko siya pag-upload para if ever na gawin nyo siya, mas maintindihan nyo. Kasi yun po yung base sa experience ko talaga. Nung nag-start kasi ako mag-DIY, talagang mahirap siya kapag hindi mo makita kung paano mismo. Kasi for example, ako malakas na loob ko dahil marunong na ako, kayang-kaya ko na yun. Pero kasi kung nag-start ka pa lang DIY, talagang kakabahan ka. So importante na step by step talaga yung yung makita mo kung paano siya tanggalin. So aside from hina po ang ating hatak at saka malakas sa gas consumption, isa pa rin sa issue nito is yung mababa ang idle. So usually kapag mababa ang idle naman, PCV naman yon. So ituturo ko rin, lilinisin ko rin siya, pero yung PCB kasi isasabay ko na siya sa pagpapalit ng valve cover gasket. Ano lang naman ito is, ito tanggalin nyo to, apat na screw. Yan, apat na screw. Yan, sa 3, 4. So pag natanggal nyo na yan, iangat nyo lang to. So ayan po. Ito actually yung ating, sa Vios po ito, Vios 2012 1.3J. Ito ang ating yung Vvt. Ito yung variable valve timing. Ito yung dapat linisin natin. Ito yung usually kapag malinis na yung air filter mo, tapos okay na may spark plug mo, ito yun. Kasi minsan nagka-clog to, sobrang dumi na, nahihirapan na siya. Tapos may valve kasi sa loob, yung mga nag-open and close, siya yung naglalabas ng ng air o tsaka ng oil. So kapag marumi na siya, nahihirapan na siya mag-release ng mga kailangan niya dapat na level. Sasabay, pagka tinanggal nyo yan, dapat isabay nyo na rin paglinis ng filter nya. Ito yung filter nya. So kailangan mo dyan Allen wrench. So ituturo ko rin mamaya, papakita ko lang muna. Pero yung pagkakalas nyan, upload ko siya individually kasi para makita nyo talaga. So ayun guys, bali ang uunahin natin tanggalin is yung Vvt. Kasi ang main concern kasi natin is mahina talaga ang hatak tsaka malakas sa gas. So pagka tinanggal kasi natin yung Vvt, kailangan natin itong alternator, kailangan natin luwagan kasi haharang siya. Kailangan kasi natin tanggalin yung ito, may hila natin. Hindi natin yan may hila hanggat hindi natin ito tatanggalin. Mahirapan tayo. So luluwagan lang natin to, dalawa lang naman yan, ito tsaka to, plus yung isang screw dito sa ilalim. May isang screw yan dito sa ilalim, tatanggalin nyo lang yan. Ito. Hindi ko na makikita pero kapain nyo lang ito. Ibababa lang natin to. So ang pinaka basic dyan, before mo siya ibaba, make sure na guguhitan nyo to. Ayan, may guhit. Ayan, may guhit po. Ginuhitan ko na siya para pag binilik natin mamaya, sabihin, itapat mo lang to, okay na yan. Tapos ayun yung sinasabi na screw sa ilalim. Ito pa isa. Kasi ito yung tatanggalin natin. Kasi pag hinugot natin to, mahirap siya. Tapos andun din yung filter niya nandun. So kapag pinihit natin yun, haharang kasi to. So kailangan talaga ibababa to. So yun, unahin na natin yun. So bahala na kayo kung ano yung available na tools nyo. Kung may kung ano yung meron kayo, gamitin nyo lang. Pwede namang open and close wrench dyan, pero kung may special tool kayo, yun, mas mabilis. Bali 12 at 12 ang size nya. Pati ito luwagan. Yung dalawa sa ibabaw 12, sa ilalim 14.
Hindi mo naman kailangan tanggalin, luwagan nyo lang. Kasi kailangan natin matanggal to. Tanggalin nyo yung belt. Make sure lang na wag yung tanggalin ng todo para hindi kayo mahirapang pagbalik. Ilabas nyo lang. Tapos tanggalin nyo na to para matanggal natin yung alternator. Reminder pala, ayun pag nakita nyo, ayun o. Kasi magtatanggal tayo ng sensor. Yung lagi ko reminder ka sa mga videos ko, tanggalin nyo yung negative terminal ng battery para safe. Kasi especially kapag magtatanggal tayo ng mga sensors. So yun. So balik tayo. Pagtanggal naman ito, tanggalin nyo muna itong mga sensor pala. Before kayo tanggalin nyo na ito. Kasi ibababa natin to. Yun, mahahata kasi yan. Ito lang naman pull out, i-press nyo lang naman to, tapos hila, sabay hila. Yan. Tapos make sure na yung mga screw tsaka nut itatabi nyo. Kasi may problema kayo na mamaya pagka binalik nyo tapos kulang-kulang na. So yan. Tapos ito pwede na natin ibaba. Tanggalin nyo yung belt para may ibaba nyo ng gusto yung alternator. Huwag nyo lang tatanggalin ng todo, ibaba nyo lang. Yan. So mamaya pagkatanggal, malito kayo. Pero para safe, picturean nyo po palagi para alam nyo kung paano siya ibalik. Kasi pagka hindi natin nabalik yan, another problema na naman yan. Tapos, malito lang po tatanggalin natin. Ito. Itong screw na to. Para matanggal natin tong VVT. Yung isa, kailangan mo talaga ng Allen wrench. So unahin mo natin yung VVT para hindi siya makasagabal pagka tinanggal natin yung filter. Tabi nyo lang yung mga screw. Make sure na para hindi magkapalit-palit. Pag natanggal nyo na lahat, hugutin nyo lang to. Medyo kailangan nyo kasi kapersahin dahil matigas. Ayan guys. Ayan, medyo marumi na. Kaya kailangan natin linisin to. So pagkatanggal nito, sabay na rin natin yung filter. So yun guys, yung cover ng filter natin. Sabay-sabay na natin linisin to. Yung filter kasi niya nandun sa ilalim, hindi mo siya madudukot ng kamay. So ang gawin mo, kung channel lang, kung wala ka naman tools na channel lang, pwede na. Ayun guys. Nakita nyo yung dumi ng filter natin. Ayan o. Sobrang dumi. So isa yun sa nagkukos na mahinang hatak. So linisin lang natin to para maibalik na natin siya. Kasi baka mamaya umulan. So pag nilinis nyo to, throttle body cleaner. Ayan. Throttle body cleaner. Tsaka mass airflow. Yun lang po yung gagamitin nyo pag nilinisin nyo siya. So tip lang guys, kapag maglilinis kayo nito, better na magsuot kayo ng eye protection goggles. And kung may available naman kayo na guantes, bumili na rin kayo para safe. Pero ako naman kasi ganito na talaga ako gumawa, so hindi na ako gumagamit. Tip lang pala kapag naglilinis tayo ng VVT, ingatan lang po natin yung o-ring. Yun sa may pinakadulo niyan, yun yung hinahawa ko sa kabila. May o-ring po yan. Siguro din nyo pong hindi po yan masisira.
kasi lock po yan, saka ano, kapag binalik natin, kapag nasira yan, maglilik yung oil. So ingatan lang natin. Bali ang buga-buga natin doon lang sa gilid, ah, sa ibabaw, at saka yung may mga ano, kasi may mga valve yan sa loob, bugahan nyo na lang. So ito o-ring, make sure lang na ito okay pa yan. Kasi minsan ano eh, maluwag na siya. Yung filter actually sobrang dumi na. Dapat pala ano, magpapalitan ko na lang to. Sobrang dumi na talaga. Pero since wala kang tayo ano, lilinisin na muna natin. Pero ano na rin to, replacement na din. Ano, sobrang dumi. Tapos bago nyo sa ibalik, punasan nyo yung ano, yung mga pinaglagyan nyo. Punasan nyo rin. Tapos lagyan nyo ng oil before nyo ibalik, kasi medyo mahirap siya ikabit pagka ano. So lagyan mo ng oil para swabe. Ano, pati to. Lagyan nyo ng oil kasi pag hindi nyo nilagyan to, medyo kakapit-kapit yan. Lalo na to may ano, may gasket. Huwag nyo lang i-overtight to, kasi syempre pag in-overtight nyo to, kaya may hirapan pag tinanggal. Tamang ano lang, saktong pihit lang. Kasi pagka sinover nyo naman yan, pag tinanggal yun, kaya may hirapan. So yun. Sila siyo. Tapos balik nyo na po yung alternator. Yun, make sure na yung belt nyo ay nakakabit ng maayos before nyo i-ano yung alternator. So unahin nyo muna i-check yung belt nyo kung nakaayos ng kabit, kasi pag di nakaayos siya, sigurado backlash kayo ito. So yun. So yun guys, since bago tong belt natin, hindi na siya aabot sa dati nating guhit.
higpitan nyo na lang. Hanapin nyo doon sa isa kong video, nakalagay doon kung paano siya hihigpitan, kung ano yung tamang tightness niya. Actually ano lang yun, hanap lang kayo dito tapos 90 degrees. So ito nito, sobrang load pa. So higpitan pa natin. Kumuha na lang kayo ng pangkalang dito kasi hindi nyo talaga mahigpitan yan hanggat hindi nyo makalangan. Hindi kasi madukot, dapat 90 degrees pero hindi kasi madukot eh. So pakiramdaman nyo na lang pagka medyo mag-iingay-ingay, higpitan nyo lang ng konti. So yun, ganun lang po ang paglilinis ng VVT. Ang next natin dyan, balik na natin yung mga socket. Balik nyo lang to sensor, push lang naman yan, napakadali. Push, tapos may isa pang sensor dito, sensor ng alternator. So yun, tapos na po. Ganun lang po kadali ang maglinis ng VVT. So pagka may issue po kayo ng mahinang hatak or malakas ng konsumo ng gas, yun po muna ang i-check nyo yung VVT kasi yun yung nagko-control ng yung sa mixture ng air at saka ng fuel. So kapag marumi po yun o kaya barado na, baka barado na yung filter natin, medyo magkaroon kasi ng problema yun, mahihirapan na siya. So yun, luluwagan mo lang naman siya tapos ibalik mo, okay na po yun. So I hope may natutunan kayo. Maraming salamat and please don't forget to hit that subscribe button. Thank you.